Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit, pusit, at lechon kawali. at meron po tayong rice, at meron tayong sausawan, Mang Tommy. Opo. Ang pagkain po natin ngayon ay napaka-popular po sa ating mga kababayan na taga Cavite. At syempre, ang nagrekomenda po ng ating pansit-pusit ay si Abi Calderon. Ayan. Sisi Abi Calderon, thank you so much po sa Yes. nirekomenda po ninyong pansit-pusit. Thank you so much. Thank you po. Ayan. At special yung araw natin Opo. ngayon. Napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming kabalen na si Remy's TV Watkins. Ayan. Sisi Koy, Sisi Kabalen, thank you so much po sa online collaboration po natin. Yes. At syempre mga ka-foodies, supportahan po natin siya at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. I got dipping sauce here. It wasn't the beginning. Theology, but in any culture, there are there. That's good, guys. It's okay. See? Ah. That. Man, this steak is big. So hungry. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang ating kabalen na si Remy's TV Watkins. Ayan. Sisi Cubs, thank you so much po sa online collaboration. Thank you po so much natin. po. Sana maulit pa ulit to, Sisi Cubs. At ano na, personal kapag umuwi siya. Oo. Si Sisi Cub po ay napakasarap ng mga kinakain niya. Yes. At syempre, minsan po nagugulay siya at putok-batok din. At nasa ibang Balance bansa po yung siya, no? kanyang kinakain. So mga foodie base, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. At Yes. syempre, mag-subscribe na po kayo. Yan. Apo. Bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo mga kapudibis. Apo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Apo. Mga taking kapampangan. Mga tanong. Kukutsara ka? Hindi. Hindi. Sige. Baba ako na lang. Wala na natin to. Ay, Ito, ay. lalagyan natin yung kalamansi. Oo. Mga foodie B, first time ulit po namin matitikman ni BBM no, yung pansit, pusit. Yes. Sigurado masarap to. At saka ano, no? Mga Pilipino talaga may ilig sa pansit. Oo, sa mga noodles. Yan. Kasi iba-iba yung ano nila, no? Flavors na pagkaluto ng pansit. Ayan. Kakamay na lang po kami, ha? Alam nyo naman, mga kapudibis. Masarap kumain pag nakakamay. Ito. At saka meron siyang, ano kasi to? Chicharon at kamyas. Kamyas. Ito. Unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Sisi Cub, Remy's TV Watkins. Para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Kain. Sarap. At lasang-lasa yung ano niya, no? Pagka parang seafoods. Ginamit namin, guys, kaya maitim siya. Yung ano ng ano, pusit. Tinutang ng pusit. Yes. Sarap. Pusit. Meron tayong rice dito, guys. Gusto ko rice. Baba ko lang po.
Mga foodie base, ayan. Dinagdagan lang po namin ng lechon kawali para mag-ano. Tsaka gusto ko rin ng rice. Kasi gusto ni BPM na mag-rice eh. Alam niyo naman si BPM, rice is life. Yan. Sa Cavite at marami din ano doon, di ba? Mukbangers. Tulad ni Jack Aiden ASMR. It's Migrajen. It's Migrajen. At tsaka si... Lutuin pa chance. Lutuin pa chance. Tsaka si It's RL. It's RL. Oo, si boyfriend. Ay, boyfriend. Si crush. Crush pala yan. Hindi boyfriend. agad. Di kami nagkatuluyan. Hello po sa asawa niya, si ate... Ay, ma'am. Teacher pala yun, no? Oo. Si ma'am... Nerissa. Larissa. Ayan, o. Ito po. Ay! Yung pansit natin, kaya siguro may kamyas para siya, no? Ito, may kamyas siya, oh. Kasi nga dahil seafoods po yung kinakain natin para mag-balance po yung lasa niya. Ayan. Masarap po. Risotto ba? Balat. Tsaka lasa-lasa mo yung no? Pagka parang seafoods. Kasi dahil siguro sa tinta ng pusit. Masarap. Nahulog yung sawag. Ayaw mo papakain sa akin. Si Remis, nasa siya, ibang bansa. Nasa... Namlam ako. At saka yung salita nila, no? Parang lang. Kunyari. Nasa San Diego, California si Remits TV Watkins. Yung nila, yung salita nila, yung tulad ng kamatis. Di ba sa atin, kamatis. Sa kanila? Tomato. Oh, di ba? Oh, tomato. Oh. Sarap. Sarap. Ngayon lang namin na nalaman na meron pala ganito, no? Yan po, pansit-pusit. Marami din po silang mga special dish sa Cavite. Meron din po silang pipian. At saka ano pa yun? Yung lumpiang fresca. Yan. Di ba? Dahil mahilig po sa pansit si PPM, kaya yan po yung naluto po. Di naman nalata, di ba? At ang sarap sa sa kanin, guys. Basta pansit, no, masarap yung ulam sa sa kanin. Tama po. Apa?
Sarap. Ano po, gayahin nyo na po ito. Madali lang po siyang lutuin. Para ka na din nagluto ng pansit gisado. Imbis baboy, pusit yung ano nyo. Ang sarap. Imbes na toyo po yung ilagay nyo, yung ano lang, yung tintala ng pusit po yung nilalagay nyo. Kaya naging color black. Sarap. Nagustuhan mo, no? Sarap. Hindi ka makapagsalita eh. Sarap, no? Ay, naubos ko na sa akin, no? At maraming po salamat sa last namin nakakulap na si Sally M. Thank you so much. Kasi siya na kayo maitim yung ngipin ko. Maitim ba? Patingin. Hindi na. Kaya tingin talaga. Mga foodiees, sa mga hindi pa po nakapanood kay Sisi Sally M, lipat din po kayo sa kanya sa mga hindi pa po nakapanood. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Sisi Sally M, thank you so much po sa online collaboration po natin. Ayan. At nagpa-super chat din siya kahapon. Thank you so much po sa blessing po. Ano pa? Sarap. Ha? Sarap, guys. Inom tayo. Cheers. Nag-choose mo yung kanya pa ako. Sarap. Sarap na ano nila, no? Pansit. Yamang kabalin.
Magluto na po kayo ganito. Ang sarap. Nagsawa ka na doon sa pansit natin, mga kabale, mga kapampangan, no? Para iba naman. Para may iba naman sa panlasa ninyo. Tsak na magugustuhan po ng mga anak po ninyo. Yun nga lang, pagkatapos mo kumain, huwag kang ngingiti, no? Hindi naman. Pero ba? Wala naman. Wala. Wala. Sa akin. Uy, congrats pala Aljen tsaka si Superman. Si Louie, yung sa mga kasama namin sa Grumans Gym. Congrats. Congrats sa inyo. Yes. Ginawa niyo yung best niyo. Charot! Lumaban sila, guys. At napaka-proud namin sa inyo. So, ako lalaban ni Coach. Lalaban ka? Na ano? Suntukan. Siyempre, ano? Ano? Palakihan ng tiyan. Ngayon, siyempre, ano na yun? Ang palakihan ng ano? Ay, pagandaan ng katawan. Susunod, palakihan ng tiyan. Diba? Ubusin na natin itong kanin. Meron pa ano. Kailangan ganyanin. Sarap. Kailangan nilinisin natin yan. Hati tayo, laki niyan. Taba. Gusto mo? Iya ko. Gano'n gusto niya taba. Tatawa ako. Todo tanggi na. Ano? Meron na part na hindi naman lutong. Ay, part, no? Magbuno na kainan. Malapit na yung Pasko, magbubukas na yung park. Oo. Ano? Hindi, wala yata. Ay, wala na. Ay, sayang yung magde-date. Wala. May date ka ba? Wala. Dati guys, ang dami nagde-date dyan sa amin. Sa park namin. Siya lang. Nagtidate siya. Hoy, wala. Wala ka akong kalit. Di ba na po mapunta doon? Kasi nainggit lang ako. Uwi ka na kasi. Sino? Diyan sa laksamahan na.
Uwi ka na dito. Harap. Tignan namin kakainin ito, guys. Busog na kami. Sobrang busog. Mm-mm. Ubus na yung isang platong pansit. Sobrang sarap po mga foodies. Try nyo na po. Kung mahilig po kayo magluto ng pansit quesador or pansit canton, ayan, try nyo po yung pansit pusit naman para Yeah. maiba naman po. Mm-mm. Masarap. Masarap mga foodies. po. Magugustuhan po ng ano nyo, yung pamilya po ninyo. Sisi, Abby Calderon, thank you so much po sa nirecommend po ninyo. Yes. Pansit pusit, napakasarap po talaga, grabe. Mm-mm. Ayan. At kaya ano, At saka pala natin na si Cab, na si Remis TV Watkins. Ayan. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Sa lahat po na nakasubscribe po sa amin, please supportahan po natin ang aming Sisi Cab na si Remis TV Watkins. Ayan. yes. Thank you so much, Sisi Con. Opo. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Supportahan po natin yung mga Pinoy mukbangers Yes. po. Pagkatapos kumain, walang alam sabihin. Bago po natin tapusin yung video natin, gusto po namin magpasalamat sa mga napaka-supportive po naming viewers sa Facebook. Yes! Sila Mary Rose Navarro, Josephine Esteber, Claire Gonzalez, Tony Marisarde, Yan Chausti, Carl Pastor, Paul Henry Bolante, Lorena Silvania, Hello po. Christine Pascual, Josephine Angeles, May Vergara, Sally Quitil, Christine Diaz, RJ Roy, Gubak, ayan, Renalyn Lulu Lalik, Apgaw Rizalin, Nasinopa, ayan. Yes, hello Thank you po. so much po sa inyo. Thank you so At, much. God bless po sa inyo. At sana, comment po sa YouTube natin sila, Alma Baroy, Gab Ramos, Hello at si po. Rexy Layog, ang mga kapitbahay natin yan. Yes. Si Gab Ramos at si Rexy Layog. Yes. Hello po sa inyo. Sa mga friends natin na si Kimi. Kimi. I love you, friend love you Kimi. po. At si Frenny It's Lenny. It's at Lenny. Jeffrey Chow. I love you. At si Cook Like Crazy, please supportan po natin kapatid ko at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. At Team Matibay, shout out po sa inyo. Timatibay po. Sila, si Christine Cecil Ogawa at ang kanyang anak na meron siya na si Maria's Chance Chan Vlog. Vlog, Please yan. supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Yes. At kay Mamita Brenny Laganga, Sheila Almendras, Nancy Suson, Jessie Pastrana at si Abby Calderon. Yes. Hello po sa inyo. I love you all po. I love you. At saka Team Walwal. Ayun. Hello po sa inyo. At Jason Laksamana. Hello. Hello po. Ayan. At syempre mga foodipi, kung nagustuhan nyo po yung aming video, please pakiclick na po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin. Yes. At si Cab, pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po ka sa mga bagong videos ni Remis TV Watkins. Yes. Ayan. Ganon din sa Facebook namin, mga kapudibis. Follow nyo na Follow po. kayo at sa TikTok ng The Foodie Bee at TikTok ni BPM. Ayan. Kung gusto nyo ang aming videos, mga kapudibis, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you.